Hi guys! Today mag-change tayo ng coolant. So, samahan nyo ako. Panoorin yung experience ko. Alright, so ang kakailanganin natin, Allen key, socket na 8mm and 10mm. Siyempre, kailangan natin ng ratchet, screwdriver, of course, yung coolant, distilled water, and basahan. Of course, kailangan din natin ng pangsalo ng i-drain natin. Okay, so yung reason kung ba't ako mag-change ng coolant is nasa below low level na yung coolant ko. So, para malaman kung isang level na siya, sa may apakan, sa right side, silipin nyo lang sa may ilalim and makikita nyo na siya. Ayan. So, halos wala ka nang makita na coolant, diba? Ayan. Paubos na talaga siya. Alright, so umpisa na tayo. Una natin gagawin, syempre tatanggalin natin yung fairings. So, yung mga tornilyo, tabi nyo lang, huwag nyo kakalimutan para madali siyang ibalik. So, ito yung unang bolt na tatanggalin natin. So, 10mm ang nasakit ang gamit dyan. Tapos, yung susunod na bolt na tatanggalin natin, nasa apakan sa right side. Okay, yung nakikita nyo yung bilog na yan is dyan ka pwedeng mag-top up ng coolant. So, baka sinasabi nyo, di mo naman kailangan magtanggal ng fairings para mag-top up. Hindi lang ako magta-top up. Magfa-flush ako, papalitan ko yung nasa loob ng system. So, kung magta-top up ka, di mo kailangan tanggalin yung fairings. Yan, maglalagay ka lang ng coolant dyan. Pero since magpa-flush tayo ng coolant, kailangan ko ng access sa reservoir. Tatanggalin ko yung mga fairings na yan sa right side. So, ito yung pangalawang bolt na tatanggalin natin. And then, yung pangatlo. Okay, so yung yung mismong apakan naman yung tatanggalin natin. So, may mga pin yan sa ilalim and then sa may harap na side. So, tutungkabin nyo lang yan gamit yung flathead na screwdriver. Ayan yan, tanggal na siya. May access na tayo sa reservoir. So, yan yung reservoir, coolant reservoir. So, kung sisilipin nyo, sobrang konti na lang yung coolant ko. Ayan. Yan yung low level. Sobrang nasa below low level na talaga siya. Okay. Una natin gagawin para may access tayo sa radiator is tatanggalin natin yung radiator cover. Yan. So, yan yung radiator. Ingatan nyo lang na huwag tamaan ng kahit ano yung mga pins na yan. And, magde-drain tayo dyan sa drainage na yan. Drainage plug na yan. So, ang gagamitin natin dyan is yung Phillips screwdriver. So, may dalawang way para mag-drain. And ito yung, yan yung isang way. Another way is sa ilalim mismo. So, papakita ko sa inyo kung saan. So, yan. Yan siya. Nasa tabi ng tambucho. Ang gagamitin nyo dyan, kung dyan nyo gustong mag-drain is 8mm na socket. So, ganyan yung pihit para hindi siya bumilog. Pero, mas convenient para sa atin na dito tayo mag-drain eh.
So, ito yung gagamitin natin, Phillips, pambukas. I-ready nyo lang yung pang salo nyo ng coolant. And reminder pala, kapag ginagawa nyo to, malamig dapat yung makina kasi yung coolant mainit. Mapapaso kayo, sobrang init niyan. So, dapat malamig yung makina. Ayan, so antayin lang natin na maubos yung coolant sa radiator. So, mapapansin nyo mahina yung tulo niya, no? So, para bumilis, pwede nyong pisil-pisilin yung hose nasa gilid ng radiator. Yan. Yan yung pwede nyong pisil-pisilin para bumilis yung tulo ng radiator. Sorry, ng coolant. And pwede nyo buksan yung takip para mas lalo pa siyang bumilis yung tulo. Actually, pwede ka rin mag-drain. Another way is dun mismo sa hose. Ito, tatanggalin natin yung hose. Ayan, buksan natin yung takip ng radiator para bumilis yung tulo niya. Ayan. Bumibilis na siya. Pisil-pisil sa hose. Tanggalin natin yung hose para ma-drain din yung mga natirang coolant. Don't forget to subscribe din pala and like. Ayan. So, pwede tayong mag-drain dyan sa hose na yan. So, hintayin lang natin maubos yung coolant sa system. O, diba meron pa? Madami pa siya. So, ayan. Alugin nyo lang yung motor para lumabas yung mga natirang coolant. Ayan. So, balik na natin yung hose pagkatapos mag-drain and yung plug ng drain bolt. Tapos, is yung reservoir naman ang lilinisan natin. So, pagtanggal ng reservoir, gamit lang tayo ng 10mm na socket para matanggal siya dun sa kinalalagyan niya para mas madali siyang linisan. Ayan. And kapag tatanggalin nyo siya, hilahin nyo lang pakaliwa. Kasi may kinakabitan pa siya eh. Ayan, hilahin nyo lang pakaliwa. Tapos, para madaling madrain yung natirang coolant sa loob, tanggalin natin yung hose. Diyan tayo magdi-drain. Ayan, so okay na siya. So, ang gagamitin nating panglinis is distilled water. Na, bakit distilled? Kasi kapag kumuha tayo ng tubig like sa gripo or mineral water, may possibility na kapag yun yung ginamit natin, pag pumasok sa system yan, kakalawangin yung loob. So, distilled lang. Kasi tinanggalan na ng impurities ang distilled water eh. So, ayan, babanlawan lang natin yung loob gamit yung tubig. So, 2 beses ko siyang binanlawan.
Okay? So, after nyan, pwede nyo na siyang balik. Kabit nyo uli yung hose, and then screw nyo uli siya. Pakanan naman yung kabit ngayon. Okay, so, after nyan, okay na tayo sa reservoir. Doon na tayo sa radiator. So, babanlawan din natin siya gamit yung tubig. Yan, punuin lang natin ng tubig. Make sure na nabalik natin yung drain plug. Okay, so punuin natin ng water. So kapag umaapaw na siya, antayin nyo lang bumaba yung tubig. May space pa yan. Ayan. Yan. So, lagyan nyo uli. Pwede nyo rin pisilin yung hose para bumaba pa siya lalo. Ayan. Ayan, okay na siya. Ang next natin gagawin is paanda rin natin yung makina para umikot yung tubig sa loob and sumama yung mga natirang coolant pag nag-drain tayo. So, hayaan nyo lang na nakabukas yung makina for mga 5 minutes. Kahit hindi nyo natakpan yung radiator, pwede nyo ring i-rev, dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Ayan. A few moments later. Alright, so after 5 minutes, palalamigin natin yung makina. Huwag mo siyang gagalawin. Huwag kang magtatanggal ng screw. Huwag kang magdi-drain habang mainit yung makina. So, malamig dapat. A few moments later. Alright, so okay na. Malamig na yung makina. Ayan, drain na natin yung tubig na may halong yung mga natirang coolant. So, same thing. Antayin mo siyang maubos. And then, pwede mong tanggalin yung hose doon ka mag-drain para mas bumilis yung tulo. Yan, pisil-pisil ulit. So, tanggalin natin yung hose para ubos talaga. Drain talaga, malinis yung loob ng coolant system natin. Ayan. Diba, may natira pa siya. So, balik na natin yung hose and yung drain plug. Okay, and dadagdag pa ulit tayo, maglalagay pa ulit tayo ng tubig para talagang malinis yung loob. So, actually, kung wala kang coolant or natuyuan ka ng coolant, pwede mong gamitin to pansamantala. O yung ibang tao, ito na talaga mismo yung ginagamit nilang pang coolant yung tubig mismo, distilled water, instead of coolant talaga. Okay lang yun. Sa kotse, ganun din yung ginagawa nila eh. Yan, so, ulit lang din yung gagawin natin. Lalagay tayo ng coolant. Paanda rin natin for 5 minutes. Palalamigin natin yung makina and then i-drain uli natin siya. So, itong process na to is para lang matanggal yung lumang coolant sa loob.
Okay, so make sure na nabalik na natin yung drain bolt. Okay, and paanda rin uli natin siya. So, yung reason kung bakit flush at hindi top up lang is ayoko kasing paghaluin yung luma sa kabagong coolant. Para kasi magiging jelly yung itsura nun pag naghalo sila. So, hindi dapat paghaluin yung magkaibang coolant. Meron pang pink na coolant eh. And so, finally, malinis na yung loob. Pwede na tayong maglagay ng actual na coolant. So, itong Presto na to, ready na siya, ready to use. Di mo na kailangan lagyan ng tubig. Lagay na lang. So, punuin natin siya. Tayin natin bumaba. Pisil-pisil ulit. Ayan. Pisil-pisil. Antayin natin bumaba. So, pag okay na yan, balik tayo sa reservoir and lalagyan natin siya ng coolant. So, yung level niya is ilalagay ko between dun sa low and dun sa full. So, medyo baba lang konti ng full yung paglalagyan ko. Yan. So, okay na tayo dyan. Balik na natin yung takip. And, okay na tayo. Tapos na tayo. Balik na lang natin yung takip ng radiator. And, we're all good na. We're all set. Ayan. So, pag binalik nyo yung takip, ayan, 8 na allen ang size nito. So, dapat, may naglalapat yung part na yan para sure ka na nakalock siya. Ayan. Alright, balik na natin yung foot pegs. So, kung ano yung una nating or huli nating tinanggal, yun yung una nating ibabalik. Right. So, after ng foot pegs, yung apakan dito sa harap. Balik natin yung mga pins sa harap saka sa ilalim. Tapos yung mga bolts sa tatlong bolts. So yung dalawa sa may apakan, babalik natin. And then yung isa sa may gilid. Susunod is ayan, yung sa ilalim, and then susunod naman natin ibabalik is yung radiator cover. So, kung titingnan nyo, parang napakadaming process na ibabalik, no? Pero, sundan nyo lang din yung guide, itong video na to, para hindi kayo malito kung paano ibabalik yung mga fairings nya. So, after ng radiator cover, itong ayan, espada naman, yung tatlong bolts. Tapos yung cover ng apakan. Ayan. And okay na. Set up na tayo. Okay na tayo. Tapos na siya. Okay. All good. So, maraming salamat sa panonood. And abangan niyo yung mga next video ko. Mag-travel naman tayo next time instead of DIY. Alright, all set. Thank you so much. And don't forget to like and subscribe. Hit the bell button. See you next time. Bye.